Hello mga karusi moto. Mga karusi moto no. Dito kasi may Bugal yung Rusi branch no. Mga karusi moto. I-vlog ko lang yung available ng motorcycle ito at yung location ng Bugal yung Rusi branch. Tara mga karusi, samahan niyo ako. Kasi yung Romulo Highway Poblacion Bugal yun, Pangasinan. Ayan, 2416. Ayan, Rusi. Pangasinan, LRCI Luzon Ram Cycling Operated. Ito mga karusi, yung sa harap na nakikita nyo, ito yung mga repo ng Rusi. Ayan, may Rusi Surf. Tapos ito, flare, no? Dito repo. Ang down payment ng mga karusi is 1,000. Lahat ng repo ng mga karusi, 1,000 down payment. Mga karusi moto, no? Dito lang siya, oh. Ayan, along highway lang siya. Ayun yung bayan ng Bugal yun. Ayan, papuntang bayan ng Binmali. Ito yung katapat niya. Ayan, may bahay dito na color green yung katapat niya. Ito yun. Tara mga karusi moto, silipin natin. Yung sarap mga karusi kanina. Ayan, din yung repo. Ito si brother naglilinis ng ng motor. Ano pangalan mo bro? Ano pangalan mo? Joseph yan, Sir Joseph yan, no? Punta lang ka dito, i-ads niya kayo. Tapos ito yung Rusi na pang tricycle. Ayan yung presyo. Ayan. Presyo ng ng TC 125 at saka TC 150 na available dito. Ayan. Ito. Ayan mga karusi moto, no? Dito sa Rusi branch. Shoutout parang Bacolod, no? Bacolod Negros bro, Negros, no? Negros Occidental pala. Ilonggo to, sa lahat ng mga Ilonggo dyan, mga karusi. Dito siya ngayon sa may Bugal yung Pangasinan. Matagal ka na yung nakawi bro? Matagal na? Matagal ka na ba yung nakawi? 14 years? Grabe, 14 years. Malalaki na siguro mga kamag-anak niya doon, mga pamangkin niya. May asawa na siguro. Okay mga karusi, no? Yung OIC dito pala sa Rusi Bugal si Sir Kenneth, no? Ayan, nasa likod siya. Pag pumunta dito kayo mga karusi, no, mag-inquire lang kayo dito lang sa along highway lang sa Bugal yung Pangasinan. So mga karusi dito mga karusi, no? Salamat sa panood. God bless you everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga karusi moto.